Mga boss, ito po yung patunay na kapag magpo-focus tayo sa content natin ay talagang mamomonetize tayo. O tayo magpatuloy, shoutout muna kay Maestrong Lagalag, shoutout sa iyo sir. Shoutout po kay Boss Eli Basco ng Bulacan, shoutout sa iyo boss. Basahin po natin. Pumpuling maestro, no monetization violation, you may able to earn money on some tools. Pumpuling maestro follows our partner monetization policies but we determine eligibility for each tool based on these and other factors. So ayan, meron na tayong stars. You're able to earn money with the stars. And the other one is you're able to earn money with other monetization tools. Lagi natin sinasabi na iwasan na po natin yung pagtatambay sa mga ibang bahay kasi po ang kumikita po doon ay sila, hindi tayo. Kung tatambay tayo doon, wala na tayong magiging content. Hindi tayo makakagawa ng ating sariling content. So ang pagsumikapan po natin ay ang sarili nating content para po mamonetize din po tayo. Tatambay tayo sa ibang bahay tapos makikipag-follow to follow tayo doon. So walang mangyayari sa ating bahay din. Ang tambayan natin yung sarili nating bahay. Pagandahin natin ang content natin. So yun lang po. Maraming salamat mga boss.